vaccination is part of public service. Yes, we all have to die sometime. If it's my fate to die by an assassin's bullet, so be it. Yan ang mga salitang sinabi ni Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr. ilang sandali bago lumapag sa Maynila ang sinasakyan niyang eroplano noong August 21, 1983. Alam niyang delikado, alam niyang may banta sa kanyang buhay, ngunit pinili pa rin niyang bumalik mula sa 3 taong pagkaka-exile sa US upang pamunuan ang mapayapang pagbawi sa demokrasya ng Pilipinas. Ilang saglit lang matapos makatapak sa lupang tinubuan, sinalubong siya ng isang marahas na kamatayan. Siya ay binaril at napaslang. Bagamat ika-21 ng Agosto ang araw na minarkahan sa ating kalendaryo, ang kwento ni Ninoy ay nagmula noon pang November 27, 1932 sa Concepcion, Tarlac. Kilala noong kanyang kabataan bilang the young man in a hurry. Mabilis nga naman ang naging pag-akyat ng kanyang karera. Sa edad na 17, nagtrabaho na siya bilang journalist at naging youngest war correspondent para sa Korean War. At sa edad na 34, matapos magsilbi bilang mayor at gobernador, naging isa siya sa pinakabatang senador sa kasaysayan ng bansa. Ngunit ang takbo ng kanyang buhay bilang mamamahayag, pinuno, asawa at ama ay tuluyang nabago noong 1972 nang ideklara ang martial law. Bilang pangunahing kritiko ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., hinarap niya ang 7 taong pagkakabilanggo at kalaunang exile sa Amerika nang hindi kailanman binibitawan ang kanyang paninindigan. Kaya naman ang kanyang pagpanaw noong 1983 ang nagbunsod ng pinakamalaking funeral procession in the history of the Philippines na dinaluhan ng halos 2 milyong Pilipino. Naging mitya ito ng malawakang pagkakaisa. Mula sa mga manggagawa, estudyante, simbahan, lahat ay nagbuklod upang manindigan para sa katarungan. Ang sakripisyong ito ang naging pundasyon ng People Power Revolution noong 1986 na pinamunuan ng kanyang may bahay na si Corazon Cory Aquino na nagpabagsak sa diktadura. Sa ilalim ng Republic Act No. 9256, ang paggunita sa August 21 ay higit pa sa usaping pampulitika. Isa itong mahalagang sandali upang sariwain ang halaga ng ating kalayaan at katarungan. At sa bawat pag-alala sa pamanang kanyang iniwan, muling nabubuhay ang kanyang paniniwala na ang bawat Pilipino ay may halagang dapat ipaglaban. Dahil para kay Ninoy, the Filipino is worth dying for.